Huli ang isang jeepney driver matapos makuhanan ng 21 sachet ng shabu sa isinagawang buy-bust operation sa Barangay Santa Cruz, Naga City kaninang alas 5:15 ng umaga, July 30. Kinilala ang suspect na si alias Rodolfo, 60 anyos at residente ng Zone 2 Barangay Balatan, parehong lungsod. Ayon sa Naga City Police Office, dati nang nakulong ang suspect nito lamang nakaraang taon dahil sa pagbebenta ng illegal na droga. During the operation, nakakuha po tayo sa kanya ng 21 pieces of sealed transparent plastic sachet. Ito naman po yung kanyang timbang at kung magkano yung halaga ng illegal na droga. Subject pa rin po ito sa verification and examination ng forensic unit. Nasa kustudiya pa ng otoridad ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 under Sections 5 at 11. Subject po kasi siya for drug test. And kung mag-positive po ito, kasampahan pa din po natin ito ng Section 15, use of dangerous drug. Kaugnay nito, ipinaalala muli ng otoridad sa publiko ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa kampanya kontra iligal na droga upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.